Yun, what's up mga tropa? Magandang hapon. So, yun mga tropa, hindi tamang tambay lang tayo dito sa bahay namin. So, yun. Ito pala yung alaga natin. Kanina pa dyan, nakatambay. So, tapos lang natin naglaba. Naglinis sa kwarto. Tapos, ano ba? So yun, gawa tayo ng video natin ngayon. May nabili kasi akong parcel na nilalagay dun sa helmet, Bluetooth speaker, ganon. Tapos so yun, try natin unbox. So yan mga tropa, punta na tayo sa kwarto natin, makalat dito. So ito na yun mga tropa, dito tayo sa table natin dito sa kwarto ngayon. Nabili ko lang siya sa Shopee ng ano ba, 994 ata. So na ba yung price? Basta yun do 1,009 pala. So yun mga tropa, buksan na natin. Sana walang defect para sulit. Ito na mga tropa. Shit boy, pangarap ko lang ito magkaganito noon mga tropa pips. Sakto-sakto kapag nag-rota tayo sa trabaho. So ayun, nabili ko lang siya sa Shopee mga trops. OMG boy. So yun, nakalagay dito sa box yung speaker with microphone to, itong maliit. Tapos ito manual, user manual, bla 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 bla, ganyan. Tapos saan na? Ito ay yung naglalagayan nito. Tapos ito USB charger, hindi siya type C. Tapos ito na mga tropa. OMG, oh my, ang ganda pare, bagay sa helmet natin. Dito volume, ano ba to? Ayan, on na siya. Tapos dito yung pagkonektahan ng speaker. Tapos ano ba? Dito naman yung charger siguro to. Charger. USB charger siya. Hindi siya type C. So yun mga tropa, install na natin sa helmet natin. So yun mga tropa, lalagay na natin. Yun ang helmet natin, H&K. May mount na rin tayo sa cellphone. So yun mga tropa, tanggalin natin ang phone natin. So para may ilagay natin yung dito, yung speaker. Tapos tanggalin natin yung ito mga paps, walang nakikita sa kanya. Dali kasi low battery nito.
Lagyan na lang natin dyan. Dito. Sa... Ang hirap. Dito. Dyan. Dito. Dito sa tapat ng tenga. Dito na lang natin idikit. Pati rin dun sa kabila. One eternity later. So, yun mga tropa. Nailagay na natin, naisuksok na natin doon. Dito. Dito sa may tapat ng tenga natin. Dalawang speaker. Bale, yung wire na lang, linagay ko dito. Sa likod nito. Linikad. Sa likod niya. Tapos pinunta ko dito. Itong nabili pa natin pala mga tropa. Dinidikit lang siya. Yun lang, pag nalaglag wala na. Dito tatakpan na yung H&K na ano natin. Kasi hindi naman flat dito eh. Baka hindi pa dumikit. Dito na lang H&K na dyan na lang mga tropa. Ganyan na lang yung setup natin. Siguro nahirapan ako magsuksok sa mga wire, putik. Test ko na pala kanina mga tropa. As in, malakas. Malakas. Maganda yung tunog. The best. Worth it yung 1,000 nyo. Yun lang. Kapag umulan, pwede naman to tanggalin eh. Ito lang naman yung lock nya. Tas nyo yan. Tas yan, tatanggal na. Kung iwan nyo yung helmet nyo, di ba? Pwede nyo kunin to. Okay yun, okay. The best. Yan lang. Ano ba? So, ayan mga tropa. Maganda. Pang long ride. Sana hindi madaling malobat to mga tropa. Sana hindi. Dikit na natin mga tropa. So yan, dikit na natin mga tropa. Tingin ko madikit naman ito eh. Kasi pagkakalam ko yung mga mount ay na mga grupo mount. Ganito red yung pan nila. Kapag red daw madikit, hindi basta matanggal kahit mababasa. Helmet natin, boy. Test drive natin. Test drive. Try lang natin. So yun mga tropa. Yun lang. One eternity later. So yun mga tropa. Tabi na muna tayo dito. So yun mga tropa. Hanggang dito na lang siguro itong video natin. Shoutout pala sa mga motor ko na si Maria. Oh, Maria. So, yun mga tropa. Hanggang dito na lang. Please like and share and subscribe to my channel para lagi kayong notified sa mga i-upload yung video. So, yun mga tropa. Peace out.